Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon gagawa na naman tayo ng makeup video. So sa previous video ko nga, gamit itong aking color board eyeshadow palette ng Beauty Glazed is ginamit natin yung color orange or yung sa palette yan na orange. Ayan siya guys. Ito yung ginamit natin. So this time gusto kong gagamitin is itong ating purple. Ito pinakadulo naman. Yung purple kasi marang may makeup inspired na ako na naisip para dito sa look na ito, and yun ay butterfly, and I hope na magawa natin yun siya. So gamit itong eyeshadow palette na to, gagawa tayo ng butterfly eyeshadow makeup. So tutry natin yun siya. So, as you can see, nakagawa na ako ng aking base. Ayan siya. Nagawa na natin yung foundation and yung kilay. So ngayon proceed na tayo sa ating eyeshadow. So, gamit yung concealer, ito yung gagamitin nating primer. Since wala tayong primer, pwede yung concealer. Kung wala kayong eye primer. Itong look na to guys, is inspired ito sa makeup video ni James Charles. Ayan. Kasi napanood ko yung makeup video niya na yung iOS, yung latest lang. Ayan. Nagustuhan ko doon yung parang ano niya, paro-paro niya na makeup. Ayan. Ilalagay ko kung makukuha ko guys. Ilalagay ko sa gilid, dito sa gilid. Kung makukuha ko yung picture niya. Hindi man natin makuha kasi ang galing na beauty guru ni James Charles. At least meron tayong idea. So, ayan siya guys. Set lang natin. Ito, gamit ito dito sa green, yung white. Isa-set lang natin yung concealer na nilagay natin. Ayan siya. So, ito, gagamitin kong ito. Ito, medyo dark na violet dyan. Dito sa ating crease. Ayan. Tap-tap lang siya guys. Ayan siya. Para magamit natin yung purple na eyeshadow. So, focus tayo sa purple color. Ayan. Tap lang. And then, gagawa lang tayo ng wing dito. Para maging guide natin yan mamaya. Sino ba yung makeup artist na favorite nyo pinapanood online, guys? Kung may magre-reply man sa akin, no? Magko-comment, no? Ako kasi, ang gusto ko ang international na pinapanood ko, si James Charles, Nikki Tutorial, Christine Dominic, Manny Mua, yan. Yung mga pinapanood ko. And si Dennis Laba. Ayan siya, guys. Yan, dyan ako natuto na manood ng makeup tutorial sa kanila. More on international talaga yung pinapanood ko guys. Kasi ang gagaling na nilang mag-makeup. Dito naman sa local, ang pinapanood ko, syempre, si Michelle D, Leticia, si Ann Klutz, ayan, si Ann Klutz, sino pa ba? Si About Raf, si May Layog, ayan, sila yung mga pinapanood ko pag mga review ng product. Pero pag makeup talaga guys, international, kasi more on makeup sila. Sa atin kasi, halos napapansin ko halos si Michelle D lang, at saka si Leticia yung gumagawa ng makeup. More on review yung ibang influencer natin. Ayan. So, lagay nyo lang siya sa buong crease. Ayan. And then, gamit yung ating blending brush. Ito siya. Ito medyo pink na kulay dito, pink violet na color. Yan yung ilalagay natin sa taas para mag-smoothen lang yung ating makeup.
So, ayan siya guys. Okay na yung ating base dyan, yung ating crease. Next is magka-cut crease na tayo para maganda yung kalalabasan ng ating inner makeup. Ayan siya. Gamit yung ating flat brush guys. Ilalagay ko ito. Ito siya dito. Yung medyo pink dyan. Ayan. Hindi siya makita. Ayan. Yung medyo pink dito guys na shimmer. Pink and white. Light pink. Ayan. Medyo fallout lang siya. Yun ang ilalagay natin dito sa ating inner eyelid. Diba? Ang ganda na ng ating inner eyelid. Ayan. And then, gamit yung brush kanina, lagyan lang natin ng purple para maging malinis yung ating makeup. Ayan siya, guys. So, ngayon, gagawin na natin yung line dito ng paru-paro, yung shape dito ng paru-paro. And gamit itong aking Blythe na eyeliner. Ito talaga yung gagawa ng trabaho. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Kita niyo ba? So, next, lalagay lang natin yung lower lash line para maganda yung pagkagawa natin ng dito sa ilalim niya mamaya. Gagawin ko lang guys yung kabila and then magbabalik ako. So ayan siya guys, ayan, 'di ba ang ganda? Ayan. So, kung wala kayo guys, kung wala kayong white eyeliner tulad ko, pwedeng-pwede nyo yung concealer. Pwedeng-pwede siyang gawing pang dot dyan sa design ng inyong mata. Kasi guys, wala akong white eyeliner. So, concealer na lang ang ginamit ko. Ayan. So, actually guys, nag-voice over lang din ako ngayon kasi naputol yung audio nitong video. So, nag-voice over na lang ako. So, ayan. Pero more on about concealer lang naman na ginamit ko dyan sa design ng paro-paro. Ayan.
So, ayan guys, ito na yung ating final result. Meron tayong background music mula sa ating kapitbahay. Ayan. So, sana nagustuhan nyo itong ating purple butterfly makeup look. So, huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. So, yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!